Pag lumingon ka, bigaon ka. Na ako'y question sa imo dong. Ready ka? Kung ano yung mga rated SPG nga question. By the way, si pangani mo? Ay, say pangani mo. Yeah. Gusto kong makita isang dalagang Pilipina, yeah. Dalagang Pilipina, yeah. Isang dalagang Pilipina. Franscine. Franscine. And on question number 1. Lights on, lights off. Lights off. Ngano? Lights off. Ngano man? Kung makita, yeah. Gusto kong makita isang dalagang Pilipina, yeah. Di ka makatuyog. Amo di ay. Kung lights on di ay. Kung lights on di ay. Kung lights on di ay. Nah. Aw. Lights off kay makatuyog ko. Lights on, di ko katuyog. Ngano man? Disturbo ra. Sige, so may sex or chocolate? Ha? Sex or chocolate? Number nga sex. Number nga sex. Number nga sex. Sex! Good, yung ako nung 6. Chocolate ra kay. Chocolate ra kay. Chocolate na kan? Ganun ganahan mo kag chocolate? Tamis. Tamis, ang sex di ay. Ambot. Ambot. Virgin pa dahi ka? Happy. Isang dalagang Pilipina. Saan ka na ba madalas nagpupunta nang ika'y mahanap? Best time for sex. Ha? Best time for sex. This time for sex. Kuan. Okay kasulti. Okay kasulti. Unsang orasa or unsa man kuan nga gana ikuan. Di man at the same time, at the same kuan. Siguro kanang kumanguhit siya. Kung Manguhit. manguhit ka na manguhit. Oo. Kanang manghagad gali. Kuan. Nakatry na kag threesome. Wala. Pero gusto niyo mo try. Sana. Kanang tulo mo ba? Ha, dili. Kay Luod. kanang load man hamang kaana duha na ka buok. Na mas ganahan ko. One on one ra. One on one Kay challenge. mas intense. Di na magbabay na. Bye. Pakilayaan na. By the way, my name is Manuel Moreno Ivana. Yours truly. Yours truly. Isang dalagang Pilipina. Dalagang Pilipina, yeah. Isang dalagang Pilipina, yeah.